Patay ng bata. Man. May nangyaring ganun, pre. Oo. Yung kwenta nga nung ano, yung nagpapagawa. Putang na halos may araw. Isang buwan na lagi na may ginagawa daw sa bahay. Tinitira pala yung may-ari. Gusto ng may-ari. Kasi binibigay siya pera, sinasuportahan yung pamilya. Oo, mayaman. Oh, Duran Motor Shop. Yun eh. Duran na nila. Lumapang na sila oh. Salamat sa lapang, sabi. Pag ka sabihin mo, gusto, tapos na kami. Tapos na sila, last 12 pa na. Kaya tayo, nabusog kami, salamat. Ay putam, Jollibee. Jollibee? Oo, tapos may pork chop lang. May chicken. Wala si Mang Jerry sa picture. Ayaw nung matanda, pinalaya siguro. Pinalabas. Nagpakain pa ako dyan nung wala ata kayo nung pumasok kami ng 31. Wala. Nagpabili ulit ako kay... Epre, oh. Wala, mas masarap kinain namin chicken. Medyo box yung saka. Panubo. Nagbigay ako ulit kay Sir Vlad ng 500. Oo. Okay ka ulit. Anong ano, kayo? Bumili kami ng lechon saka pork chop. Nagbigay yung kapitan ng 700 sa akin. Oo. Di pinigay. Tikman yun ang bigay ng kapitan. Kapitan na? Kapitan yung nung butuhan ng 30. Nagbigay sa akin ng 700. Ay, diyan ka naboboto? Oo, diyan na. Asawa ko 700 din. Tapos yung sa Kagawad, 100. Kahit 100 kami, nakakuha din kami dalawa, 1.6. Oo? Ito yung Kagawad, di ba? 100. 1.6. Sa inyo, walang bigayan doon? Wala, di ako nagbabayad. Ngayon ko lang sila. Dami kandidato kasi kami hawak eh. Wala, pandosi. Pero di masakit sa loob. Kasi walang ano, wala siyang ginastos. Ayun na. Kahit nga yung nagkakako sila yung suporta, yung mga video kay Nana Bray, yung magkakanta sila. Suporta lang din ang tao. Oo. Wala silang nalabas dyan. Nalabas siguro yung mga sa mga papel-papel na pinamimigay. Oo. Sa akin ko, wala naman pera, sa akin pa nang hihingi. Panalo naman yung binoto kong bakit? Panalo yung kapitan namin na binoto ko. Pero yung kapitan na namin, hindi namin binoto kasi alam ko hindi siya lulusot. Sinuporta ko na lang doon sa ano. Gusto kong palitan yung kasi yung isa. Doon ko na lang sinuporta. Sinabi ko doon kala mama ko. Doon siya na lang boto nyo. Inong naman ni Aaron nyo, sabi ko.